Hello po, magandang umaga po. Welcome back sa ating vlog. Nandito po tayo ngayon sa Makati. Papunta po tayo ng Taguig kasi meron tayong trabaho ngayon, Sabado. Pinapasok tayo ng isang mataas na busing para mag-shuttle doon sa ginaganap na Sian meeting sa BGC sa Shangri-La Port BGC. Ayan, on the way na po tayo doon sa area. Nandito pa rin tayo sa may Buendia flyover at medyo bahay yata situation po kasi ngayon may bagyo yata. Bagyo ngayon, hindi ko alam kung anong bagyo pero dahil meron tayong oh no, what happened, may aksidente po dito mga kaibigan at hindi po yata mahagip ng ating camera at mega love shoutout na lang po sa ating mga kaibigan OFW, sa ating mga kasamang vlogger. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nasiraan lang palang truck, hindi yata kayang umakyat sa taas. Sa ngayon po ay heavy rainfall dito sa ating bansa at masyadong napakalakas po ng ulan. Ayan, kita nyo naman po sa ating screen, sa ating monitor mga Oragon, masyadong malakas ang ulan. Ayan, at sa ating dito kahit na rain or shine na kailangan natin pumasok kasi meron tayong commitment na kapag nakapag-uuna tayo doon sa ating siservisan. Kaya ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan, nandito na po tayo, papunta na po tayo ng Bonifacio Global City. Ayan, at tuloy lang tayo sa trabaho hanggang mamayang gabi po tayo. After lunch, mga siguro hindi ko alam kung anong oras tayo makakatapos, pero estimated time ko na matatapos to siguro mga or always mga 9 o'clock in the evening tayo makakauwi ng bahay. Darating tayo sa bahay mga gabi na, mga Oragon or mga Pops, kasi medyo ayan, medyo baha mga Oragon. Ayan, dito tayo sa bandang kaliwa kasi papunta tayo ng Global City. Ayan, yan sa kanan po kasi papunta siya ng C5 all the way to C5 all the way to South Super Highway or papunta ng Pasig to pwede rin po. Sa ngayon po ay may bagyo tayo, typhoon na sa typhoon, hindi ko alam kung anong, kalimutan ko po yung pangalan ni typhoon, pero sa ngayon po maghapon tayo nag-uulan mula kanina pag-isip pa natin ng 6 o'clock malakas na ang ulan. Kaya ayan, nandito na po tayo ngayon sa may kita nyo po yung mga building. Nandito po na po tayo sa BGC or Bonifacio Global City. Ayan, diretso lang po tayo. Pagdating po natin doon sa may Fifth Road, kakanan po tayo pupunta po tayo ng Sheraton, Shangri-La Global sa Shangri-La Port. Ayan, doon po tayo pick up ng ating isasakay. Pero mamaya pa pong 7:45 ang schedule natin kasi i-hatid po natin siya sa airport. Ayan, kita nyo po, nandito na po tayo sa Global City or dito sa BGC. Medyo may kalakasan po yung ulan, wala siyang tigil mula kanina pa, kaya medyo ayan, medyo matraffic. Shoutout sa mga guard dito sa BGC. Ayan po, dito po tayo dumadaan sa sinakop na po natin yung bike lane kasi narangan tayo, malapit na po tayo kumanan daw sa stoplight. Yun, nakikita nyo yung kulay green na stoplight, siguro mga 5 minutes pa yan, 5 minutes pa, mga 20 meters lang po yan. Ayan, mega love shoutout po sa ating lahat. At
driver po, buhay driver ay may konting problema sa family problem. Mamaya po magbablog tayo doon sa aking problema. At baka sakaling makahingi ng konting ayuda. Ayan. Nandito na po tayo. Kakanan na po tayo ng Fifth Avenue dito sa may BGC. Ayan. Kanan pag may time para makarating sa paruroonan. Ayan, medyo kita nyo po napakalakas ng hangin dito sa ang lakas ng hangin po dito ngayon sa BGC. Medyo hindi normal ang hangin, pero yung ulan talagang hindi normal. Ayan, ang lakas po ng ulan dito, kaya ibig sabihin na mag-ingat-ingat po tayo mga Oragon or mga Paps sa ating pagdadrive. Yung mga kapwa ko driver, ingat-ingat po tayo at dandahan po sa pagmamaneho. Ayan, medyo mahaba po yung pila papasok ng Shangri-La. Ayan, pipila po tayo kasi bawal po ang siga-siga rito. Ayan, dito po tayo. Ito na, nakapila na po tayo. Papasok po ito ng hotel dito sa Shangri-La Hotel Global City. Ayan, hanggang bukas po kasi yung Asian Labor Summit dito or conference dito sa meeting sa Shangri-La. Iba't ibang nationality po sila. Mayroong mga nauna na po kasi nagsimula yata ito, kung hindi ako nagkakamali, Wednesday. Or, kaya matatapos po ito ng Sunday, either morning or afternoon. Meron tayong office order na hawak pero hindi natin nabasa masyado. Ang bank po kasi kailangan makapunta tayo rito before or after lunch na yung Sabado. Kasi pero mamaya pa naman po tayo maghahatid ng pasahero, mga 7:45 yata ang unang biyahe natin papunta ng Ninoy Aquino International Airport sa Pasay. Ayan, mega love shoutout po sa mga girl. At mega love shoutout po sa Doberman, sa K9 po nila rito. Ayan, nandito na po tayo. Ayan, pupunta na po tayo sa parking area kasi dito tayo tatambay. Ayan. Ayan, pasok na po tayo ng parking area. Dito tayo magpa-park sa basement. Ayan, si ate tumatakbo, black lady. Siya po ang teller dito ng basement. Ayan, kuha-kuha daw ng ticket pag may time para makapasok sa parking. Ayan, kuha-kuha ng ticket. Magpa-park na po tayo doon sa baba kasi dito sa taas puro lang po ito sa mga VIP or mga dito po sa valid parking area. Ayan, para mas maganda sa baba na tayo kasi dito naka-reserve sa kanila yan. Mayroong mga nakasulat dito tayo sa basement parking. Ayan, pag hindi tayo nakakuha dito sa basement parking, doon tayo sa B1, B2, B3, B4. Ayan, punong-puno ng parking. Punong-puno ang parking area dito sa BM, basement parking. Ayan, nandito pa rin po tayo. Mega love shoutout po sa mga kaibigan nating OFW at sa mga kaibigan natin sa YouTube. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, buwan ng Oktubre, ika-29 ng buwan. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa basement 1.
BM2. Ayan, si Kuya nagmamadali. Wala pa rin bakante dito sa basement. Ito, punta tayo ng basement 3. Pag wala pa, basement 4. Pag wala pa, uwi na. Ayan, naghahanap po tayo ng parking. Wala tayong maparadahan dito. Ayan, unahan tayo pumarada ng mga bossing. Hindi pa ba sila alis? Alis na kayo para makaparada kami. Ayan, hindi nga sila alis kasi tinitingnan nila yung kanilang relo. Dito kaya kakasakaya tayo nito? Ay, hindi. Hindi tayo kasya, kaya diretso. Bilis, kasi may kasunod. Bito. Bito sa puso ko. Wala pa rin parking. Bito. Bito, Bito. Ayan. May mga chikwa dito. Ay, huwag kayong pagala-gala rito. Ayan po mga kaibigan natin Chinese. Sila po ang dito. Ayan. Saan kayang bakanting parking dito? Ayun, ayun, ayun. Ayun, may bakante. Ayun. Tayo sa bakanting ito. Ayan, nakakuha tayo ng bakante. Ayan, dito na tayo sa parking area. Ayan, nasa parking area na po tayo. Ayan, maraming salamat po. Nandito na po tayo sa parking area ng Shangri-La The Port sa BGC sa Taguig. Bye-bye po. Maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Sana lumayo na yung bagyo dito sa Pilipinas. Salamat po. Bye-bye.